Hello at welcome sa Cloud B Movie Recap. Ang palabas na ikukwento natin ngayon ay ang Kung Fu Panda the Dragon Knight. Halina't simulan na natin. Si Po at Luth Era ay nagpatuloy sa paglalakbay at sinabi ni Luth Era na hindi niya hahayaan na ang comics ang magdidikta ng kanilang paglalakbay dahil sa palagay niya na ang kwento sa comics ay hindi nakabase sa aktwal ng sandata. Ikinwento ni Po ang istorya ni Longfong ang lumikha ng Letigo. Nagpasya siyang itago ang letigo kapag ang digmaan ay natapos na upang walang sinuman ang maaaring makagamit ng makapangyarihang sandata. Ang gumawa ng comics ay tila eksperto sa kasaysayan kaya nais ni po napuntahan ng author upang tanungin ito tungkol sa letigo. Samantala, ang mga reptilya ay patuloy sa paghahanap kay po. Dito nga ay nakarating na sila po sa isang syudad. Nakita nila ang mga poster ni po na nais siyang hulihin ng emperor. Dahil dito hindi maaari si po pumasok sa syudad at nagpasya si Luthera na siya na lamang ang maghahanap sa author na si Ligaw. ngunit nagkaroon ng ideya si po kung saan ay nagsuot siya ng mga kawayan upang hindi siya makilala, isang batang babae ang lumapit sa kanila na nakakostume na nais makipaglaro kay Luthera, ngunit napagtanto ng bata na totoong mandirigma si Luthera nang hawakan niya ang baluti nito, samantala, kinausap ng mga reptilya ang isang magsasaka at tinanong kung nakita niya si po. Agad naman na itinuro niya ang direksyon sa kanila. Narating nila po ang tahanan ng author at nakita nila ang anak nito na may hawak ng hose at itinataboy ang mga nandoon at sinabi na patay na ang kanyang ama kaya pinaalis niya ang mga tagahanga nito. Hinumbinsi ni po ang anak ng author na kailangan nilang mahanap ang letigo upang mailigtas ang China. Ngunit sinabi nito na nagsisinungaling si po, pinalis niya sila at sinabi na walang makakahawak ng huling comics. Dito na nalaman ni po na may karoktong ang comics, Palihim nilang pinasok ang workshop at nakita nila ang comics. Ngunit nahuli sila ni Lao at pinananggampang kung saan narinig ito ng mga reptilya. Sinubukan na nabawiin ang comics at muntik na itong masunog at sinabi na hindi pa niya ito nababasa. Malungkot niyang ibinahagi sa kanila na sabay nilang binabasa ang comics ng kanyang ama. Ngunit wala na siyang kasamang magbasa dahil patay na ang kanyang ama. Dinamayan ni Luthera ang nagluluksang silaw at ibinahagi ang kwento niya tungkol sa pagkawala ng kanyang kapatid kaya naiintindihan niya si Lau, ngunit kailangan nilang malaman ang nilalaman ng comics dahil maaari itong makapagligtas sa mundo, dahil dito pumayag si Lau na basahin ito kasama si Luthera, pinapakita dito na hindi itinapon ni Longfong ang Letigo kundi ay inilagay ito sa Lost City, tinanong ni Luthera si Lau kung alam niya kung saan matatagpuan ang syudad, ibinigay niya ang mapa at lokasyon sa kanila, habang papalabas na sila ng syudad, nakasalubong nila ang reptilya na nais hulihin si Po, sinubukan ni Po magpaliwanag ngunit sinugod siya ng mga ito, nakipaglaban sila sa apat na reptilya hanggang sa matalo nila ang mga ito, ngunit dumura ang isa ng asido sa isang bata, buti na lang ay nailigtas siya ni Luthera, ngunit isang atake ang nagpabagsak kay Po kung saan ay nahuli siya, hindi tinulungan ni Luthera si Po at mas pinili niyang magpatuloy sa misyon dahil mas mahalaga ito sa kanya. Habang dinadala ng mga reptilya ang bilanggong si Po patungo sa Emperor, isang misteryosong lalaki ang lumitaw kung saan ay inatake niya ang mga reptilya. Samantala, habang naglalakad si Luthera nakita niya ang batang iniligtas niya, sinabi nito na nais niyang tumulong dahil sa pagligtas sa kanyang buhay, ngunit pinapaalis siya ni Luthera dahil mapanganib ang kanyang misyon. Ngunit hindi nagtagal pinayagan din niya ang bata sumama sa kanya. Dito nga ay tinali na ng misteryosong lalaki ang mga reptilya. Nilapitan niya si Po na nasa kulungan. Pinatakbo ni Po ang kariton pababa ng bundok upang iligtas ang sarili hanggang sa bumagsak siya sa bangin dahilan ng pagkasira ng kulungan. Narating na nila Luthera ang baryo na kanyang hinahanap at pinauwi na niya ang bata. Samantala, si Po ay hindi alam kung saan siya dadaan patungong timog. Biglang lumapit sa kanya ang isang reptilya na humuli sa kanya na nagngangalang women. Nakatakas siya sa pagkakatali at itinuro kay po ang direksyon ng timog. Nais sumama ni women sa kanya ngunit ipinaalala ni po na hinuli siya nito. Humingi ng tawad ang reptilya at pinatawad niya ito. Hinayaan niyang samahan siya patungong timog. Si Klaus at Veruca ay natagpuan na ang baryo at agad na pinuntahan ito. Nakita na din nila po ang baryo at habang kumakain sila napansin ni po ang kaguluhan at nakilala ang dalawang kriminal sinubukan ni Puna puntahan silang ngunit na iposas siya ni Women at ipinalam kay Puna na is niyang mahuli si Puna ng magisa at dalhin sa Emperor, inakala ni po na sila ay magkaibigan munit niloko lamang siya ng reptilya. Dahil dito nagalit si Po at inihampas ang kariton kay Women, pagkatapos ay hinabol niya ang dalawang kriminal at nakita siya ni Luthera, sinubukan nilang hulihin ang mga kriminal ngunit masyadong mabilis ang dalawa, hinati ni Luthera ang posos ni Po gamit ang espada niya, Patuloy nilang hinabol sina Klaus at Veruca hanggang sa muck corner ni Luthera si Veruca. Tinanong niya ito kung naaalala niya siya, naaalala niya si Luthera nung maliit na bata palang ito. Inatake niya si Veruca ng espada ngunit madali niyang napigilan ito gamit ang gauntlet at inihagis niya ang espada. Nang susuntukan na siya ni Veruca, agad siyang iniligtas ni Po, ngunit nagpakita ang misteryosong lalaki at iginapos sila. Inilabas nito ang espada niya upang patayin si Po. Nagawa naman ni Luthera makawala sa pagkakatali at inatake ang lalaki. Tumakbo sina po patungo sa Sandstorm upang iligtas ang kanilang sarili. Buti nilang ay iniligtas sila ng batang babae at dinala sila sa kanilang tahanan. Inihatid sila ng bata sa ligtas na daan at ibinigay ang mapa sa kanila. kinahawak ni Luthera ang mapa kay Po para magkasama silang maglakbay. Samantala, tinanong ng misteryosong lalaki ang bata upang matulungan siyang mahanap ang dalawang kaibigan nito. Inalala ni Letera ang kanyang kapatid na nagsasanay ng matindi, nakita niya si Letera at sinabi na dapat nasa klase siya, ngunit sinabi ni Letera na nais niyang maging mandirigma, ngunit iginiit ng kanyang na hindi papayag ang kanilang magulang dahil masyado itong mapanganib, samantala, ang misteryosong lalaki ay patuloy pa rin sa pakikipag-usap sa bata ngunit tumanggi siya, kaya iginapos niya ang magulang ng bata at nagbanta na sasaktan niya ang ina at niya kung hindi siya magsasalita Ibinigay ng bata ang mapa at lokasyon sa lalaki kung saan niya mahahanap ang dalawa. Samantala, sa paglalakbay ni Napo at Luthera, narating nila ang isang oasis sa gitna ng desyerto. Nag-ikot-ikot sila upang hanapin ang tinutukoy na bayan, ngunit isang higanting bato ang nagising at tumayo upang atakihin sila. nilabanan nila ang higanting bato hanggang sa mahawakan sila nito, dito na napagtanto ni Puna ang bayan na hinahanap nila ay ang mismong higanting bato. Kaya agad na umakyat si Po sa ulo at pumasok sa loob ng bibig nito at ganun din ang ginawa ni Luthera. Naalala niya ang huling pagsubok na ibinigay sa kanya ng kanyang kapatid kung saan ay nalagpasan niya ito. Tumalon siya sa loob ng bibig hanggang sa marating nila ang nakatagong bayan at hindi nagtagal nakita na nila ang letigo sa isang estatwa. Ngunit sa sandaling makuha nila ito isang babaeng unggoy ang nagpakita sa kanila na tumatawa na nagngangalang Rukmini. Sinasabi niya na siya ang pumuprotekta sa makapangyarihang sandata, Sinabi ni Luthera na hindi nila nanakawin ang Letigo kundi ay puprotektahan nila ito, hindi naman naniwala si Rukmini at ipinalam na walang makakalabas ng lugar na ito, agad na nagpaneksipo si Po at naalala ang kanyang ama. Sinabi ni Rukmini na inilaan niya ang kanyang buong buhay upang bantayan ang sandata, dahil sa hindi na siya makaalis sa lugar na ito gumawa na lamang siya ng mga hugis tao na gawa sa lumot na tinatawag niya itong mga kaibigan. Lumuhod si Luthera at inaako ang responsibilidad na bantayan at protektahan ang Letigo. Ngunit tumanggi si Rukmini at sa palagay niya hindi kaya ni Luthera na bantayan ito. Binanggit niya na ang lugar na ito ay nabuo ilang taon na ang nakalilipas at sa tingin niya maaari silang gumawa ng daanan palabas gamit ang Letigo. Sinabi ni po na kailangan ni Luthera na pahangain si Rukmini upang ibigay ang sandata sa kanya at sumang-ayon siya. Samantala, nakipagtulungan sina Klaus at Veruca sa lalaking misteryoso na ipinakilala ang sarili bilang Colin, dito nga ay patungo sila po sa labasan ng lugar, tumawid sila gamit ang baging ngunit si po ay naihinto sa gitna hanggang sa mahulog siya, nang magising si po natakot siya nang makakita ng mga bungo sa paligid niya, agad naman na nakarating doon si Lutera upang tulungan siya, ngunit biglang nabuhay ang mga bungo kaya napilitan silang labanan ito, Subalit si Po ay natatakot pa rin at gusto na niyang umuwi, patuloy pa rin nilalabanan ni Luthera ang mga bungo. Sinabi ni Luthera na kailangan nila makalabas kaya dapat lumaban si Po kasama niya. Matagumpay nilang natalo ang mga bungo at nailigtas nila ang buhay ni Rukmini. Dahil dito humanga at nagtiwala siya sa kanila kaya ibinigay niya ang letigo kay Luthera. Nakarating na sila sa isang bato kung saan ang labasan at pasukan. Itinulak nila ito hanggang sa makalabas si Rukmini at Luthera subalit na iwan si Po sa loob ng pigilan siya ng bungo. Samantala, tinignan ni Colin ang mapa at nakitang wala na ang bayan doon, aksidente siyang nadulas at nahulog pababa kung saan ay napilay ang kanyang binti, tinulungan ng dalawang kriminal si Colin sa pamamagitan ng potion na mabilis na nagpapagaling sa binti niya, dito na napagtanto ni Colin na ang dalawa ay mga salamangkero, tumayo siya at inatake ang dalawang kriminal, samantala, Ginamit ni Luthera ang letigo sa batong nakaharang upang makalabas si po, ngunit hindi ito gumagana, Kinakalma ni po ang sarili at lumitaw ang isang maliit na imahe ng kanyang ama, ipinalam kay po na malakas ang daliri nito at dito na napagtanto ni po na nasa kanya ang daliri ng gauntlet, sa labas ng kweba, napagtanto ni Luthera na si Rukmini ay hindi isang tagapagbantay kundi isang treasure hunter, inilabas ni Rukmini ang totoong makapangyarihang latigo at inatake niya si Luthera, samantala, ginamit na ni po ang daliri at isang atake sa bato na ikinawasak nito, na-activate din ang gauntlet na hawak ni Veruca at dinadala sila patungo sa kinaroroonan ni Pu Sa paglabas ni Po tumakas si Rukmini dala ang latigo. Nabigo muli sila sa pagkuhan ng mga sandata subalit na pagtanto ni Pu na maaari nilang matukoy ang kinaroroonan ng gauntlet gamit ang daliri. Dito na nagtatapos ang pelikula. Salamat sa panunood hanggang sa susunod na video.